Hi guys! So ngayon, naisipan namin ng mga friends ko na magmukbang kami ng seafood mukbang. Yan. Okay. Si ano nga pala? Si Joy, si Jess, at saka si Julie. Ako po si Jaika. Diyos. Kasi siya lang po yung letter M. Ako lang po yung letter M. Lahat po sila J. Letter J kami Opo. lahat. Magpapaiba na po ako ng pangalan. Jaika na po. Hindi na po Maika. Jaika na. Yes. So, let's start na. Yes, Let's kakain na do po this. kami. Kakain na po tayo. Lord, thank you for this food. Bless this food, nourish this food. In Jesus' name, Amen. Kainan na. Takong lang sa'yo. Tingnan natin kung sino yung kain kargador. Hindi na ako. Yes. Tanggalin mo yung tahong. Naalala niyo. Game na. Ay, nga pala. Yung kasama po pala namin hindi pwede kumain ng taho. Bakit? Eh kasi nga meron siya. Kuya, dito ka ba? Meron siyang allergy. O, social, mayaman. Ba't mo talaga doon? Bola lang yan. Bakit? Hindi ako. Baka ngayon tuluyan kita. Naku, Joy. Saglit lang, anak. Famous na yun, ano? Joy! Famous na siya? Yung pangalan ni Joy. Joy palang black pigidik siya. Hindi siya lagi, ah. Uy, Joy, malapad ng umata, Joy. Paanin ako, Joy. Sabi? Bala ko sa buhay niyo. Kakain ako. Kasi may sigaw. Galit ka? Uy, ano ba kayo? Ayaw nyo yan? Ano mo? Ayaw nyo lang. 2 beses na yan! Oh, Karamihan lang na. kala nyo may diet, wala. Kain kargador po, pre. Bukas, jogging kami. Hindi totoo yan. Laman ka ng laman. Tapos pag uwi namin, may Mag-aalmusal breakfast. kami. Alam ko sa iba na Oo, kaway ka ng alas 11, tapos hindi mo kayang bumangon, wag ka magpasa. Di ba nagsabi Ano ako? ba gusto mo kaway? Di ba nagsabi? Kukunin Ayaw ako ko kayo. na. Ano naman na? Buti na lang. Bakit tayo muna? Hindi ko na ano yun. Kasi ito sabi niya, bora na 5 AM. Sabi ko ayaw ko na. Eh di sana hindi ako bumising ng alas 4 kung nayawa kayo. Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. For 20 ko nang nabangon naman ako ng ano.
Masama ang loob mo. O, idaan mo sa kain yan. Wala. At sa atin itong isa. Buksan mo. Kaso walang reviews mo. Okay lang ba? Ano dito, soft test? Nakaswab ka ba? Wala parang hindi naman. Masubo. May kadaswab. Ay, atay ba to? May nagswab ako ah. Atay pa lang. May baboy dyan. Hindi ka na kayo natay? Ikaw. Pero dati ako maswang. Ano daw? At dami daw sa ano? Dati siyang aswang. Nagbago na ako, hindi na ako manatay. Ganun. Matali ka na buhok. Parang iba yung Ang nabusog taga ah. kasi kumain, tapos hindi nagtali. Thank you, Lord. Alam mo, magbubudol, hindi ka nagtali-tali ng buhok. Maganda-ganda kasi yun Kasi sa'yo. matagal na ako tinali ni Danny. Hindi, Chi, ang dami mo. Ang dami mong paandan, no? Lumaako ka lang. Mahal ko na nga lang. Gusto mo lang manahimik, ha? Ha? Ang galing ko talaga, no? Kasunod na budol, huwag mo na ito isali, ha? Bakit? Nakakabudol eh. Siyempre pag walang baliw. Namin na. So ikaw yung baliw doon. Alam na kung sino may maraming kakain.
sabi ni Jay kanina, Antayin na natin sa bayan. wait, sabi ni Jay kanina, nakaka-high blood itong mga pagkain. Kaya ako ginawa, kahit marami daw makakainin, hindi ako maka-high blood. Alam niyo kung bakit? Hindi na namin tanungin. Wala pa Alam niyo, hindi ba alam, yawa ka. Wala akong pakialam kung ma-high blood naman siya. Walang pakasama at walang Wala akong Bakit sino nagtago ng ulam? You